Yun. Ayaw, di ma. Yun. Make that pistol pop. Shawty got a bad boy fetish. Shawty come over and get it. Guys, so yun nga. Nag-video ko, babe. Wait lang. So yun nga, di ba? Para... Ang sakit kaya! Sige, isa pa. So yun nga, parang tanga talaga, parang tanga. So yun, di ba? Tupa. Malalabas lang po ako. Walang aalis! Baka gusto mong basagin ko tong bote ng suka sa pagmumukha mo. Ano? Natakot ka? Give me some! Sana'y wag gawing kanin ang aming pulutan. Ito ay inuman, hindi ito handaan. Kayo na binyagan, okay yun ah. You're just so beautiful. Make that pistol pop. Shawty got a bad boy fetish. Shawty come over and get it. Hindi pa rin ako makamumunod sa nagsabi na, sa totoo lang, hindi ako natutuwa. Sino ba nagsabi na matuwa ka? Cardo! Oh, ikaw! Matagal na akong nanonood ng probinsyano, pero hindi pa kita nakikita nag-birthday. Kailan ka ba mag-birthday? Para kanino ka bumabangon? Kaaga-aga cellphone! Bako kami nahugas duman! Lagi na tayo nag-aaway! Nakakasawa na! Ako rin! Sawang-sawa na! Maghiwalay na lang tayo! Hiwalay kung hiwalay! Akin ang mga gwapo at magagandang anak natin! Sus! Pinili pa niyo, hindi kanya!
Ibaba mo yan. Kung hindi, ang dulo ng baril ko, ang huli mong makikita. Nagkukwentuhan lang kami ah! Basta ayoko! Ang hirap dito sa relasyon natin, puro ikaw ang nasusunod. Kung saan tayo pupunta, kung anong oras tayo aalis, kung anong kakainin natin, kung anong susud ko sa lahat ng oras. Ako naman sunod lang ng sunod. Parang torpin tango ng tango. Yes, master! Yes, master! Dahil akong lalaki. Sino pa ba susundin mo dito? Dadalawa lang tayo. Wow! Boo! Ikaw bata ka? Kain ka ng kain dyan, hindi ka na mautusan. Ang kapal talaga ng mukha mo! Pag yung aso natin na lakas-lakas kumain, tuwang-tuwa ka. Tapos pag ako, hindi. Nay naman, sino ba talaga tunay mong anak sa amin? Gusto ko yung napakainit na kape, yung kumukulo. Tapos, ibuhos mo sa akin. Gusto ko yung napakainit, ha? Gusto ko masaktan ako kasi manhid na ako. Deserban kita ng kape, ma'am. Yung matapang. Yung kaya kang panindigan. Kaya ka samahan. Yung kaya akong ipaglaban. Hanggang sa walang iwanan. Hanggang sa walang hanggan. Tao? Hindi. Hayop? Hindi rin. Bagay? Oo. Meron ka ba nito? Wala. Jowa? Binuntis mo ako! Pero iba ang pinakasalan mo! Pananagutan kita, pero kahit kailan, hindi kita pwedeng ibigin! Oo! Aminin ko! Mahal kita! Nang dahil sa salapi mo! At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay! Katawan ko lang ang minahal mo! At hindi ang pagkatao ko! Mr. Romantiko.